Hello guys, magtuturo pala tayo ngayon kung paano magpakain ng hand feed na African lovebirds. Mix natin siya. Lagyan natin ng Cerelac. Kailangan sakto lang yung dami para sa tatlong ibon. Tapos, lagyan natin ng water. Haluin hanggang magtama na yung mixture niya. Pag medyo malapit po, dagdagan pa po ng konting water. Kailangan sakto lang po yung mixture ng Cerelac para hindi mabulunan yung mga ibon. Ito, pwede na po itong mixture na ito. Sakto na. Then, syringe. Ayan. Kunin na po natin yung mga ibon. Ayan po. Pag sa unang araw po, mahirap pa siya pakainin. Pero pag second day and third day na nila, sila na lang po yung kusang kukuha ng pagkain. Ganyan lang po. Saktuan lang yung pag-press para hindi mabulunan yung ibon. Yan po. Tama na muna siya. Lumaki na yung tiyan. Yan, gantong busog lang po yung dapat sa kanila para hindi sila masyadong masobrahan ng busog kasi baka hindi po sila matunawan. Yan po, natakaw na sila kumain. Tapos, kailangan pala natin ng tissue ang linis ng tuka. Wait lang, wala na tayo. Tissue. Pamilas po yun sa tuka nila para hindi mapunta ng mga pagkain yung ilong nila. Yan. Kaya po pala 3 yung nilagay natin sa pangalan ng vlog natin kasi 3 po silang hinahandpid ko. Dito pa po yung isa. 3 sila. Malalaman nyo po pag busog na sila, hindi na sila masyadong bumubuka yung tuka nila. Tsaka kailangan nyo po rin i-monitor yung pagpapakain. Kailangan laging ubos na yung laman ng butsi nila bago nyo sila pakainin. Para hindi sila maiwasan na hindi sila matunawan. Yan, takaw na nila. Tsaka kailangan yung mixture po nung Cerelac natin, saktong-sakto para hindi rin mahirap kuhain pag nilalagay na sa syringe. Ang pagpapakain pala natin pagka every 2 hours po sila pinapakain. Pagka ganito pa kalaki. Pero
Pero depende rin po sa kanila. Minsan kasi mabilis maubos yung laman ng butchi nila. Depende sa panunaw ng ibon kung malakas tumunaw or ano. Konti na lang. Okay na. Sayang. Guys, sana mayroon po kayong natutunan sa pagpapakain, tamang proseso ng pagpapakain ng African lovebirds and feeding. Salamat po, pa-like and subscribe po ng channel. Trio Aviary Vlog, thanks.